Magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market. Tayo po ay mag-update sa kanilang mga latagan na ating pong papasadahan, no? At iikutin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-aalam tayo ng mga presyo. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So wala si Nanay Noemi, iniwanan yung kanyang paninda, oh. Tilapia Batangas. Eh si Nanay Noemi sa kabila. So yan po yung latag dito ni Nanay Noemi, Tilapia Batangas, at dito tayo kay Boss Aris, no. So shout out Boss Aris, good morning. Ayan, update natin yung mga latagan niya rito ng mga isda. Boss Aris, magkano yung mga presyo ng mga papakol natin? 150, no? Ito po yung mga papakol na pang-inihaw. Papakol na itim. So marami rin kapatid itong mga papakol na sari-sari din po yung mga kulay. So ito po yung kulay itim. At yung mga papakol na ito, kapag inihaw mo ay napakasarap po ng laman loob nito. Parang lasang balot yung pinakalaman loob po niya. Kaya wala pong tapon, no? Ang tapon po dito yung kaliskis at mga tinik. So halos lahat po yan ay kain yung mga laman niya. Pati yung nasa ulo ng isdang papakol. So ito yung presyo ng kanyang tortillo, 160. Dito Boss Aris, magkano yung mga sagisi? 250 ang kilo. Sa mga binluan, 280 ang per kilo na mga isang binluan natin dito, no? Tapos papakol din ganun ng presyo, 150. Sa mga pagi, ayun, 150 rin po sa mga kilo ng mga isdang pagi. Salamat Boss Aris, thank you, good morning, thank you. At dito naman tayo sa latagan. So papasadaan natin itong kahabaan po nito, no, na mga nagbebenta ng mga isdang bato sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yung mga latag naman dito ni Kuya Warren, mga binluan, dorado at mga local salmon na ating pong i-update din sa Malabon Fish Market. So alamin natin yung presyo, no. Malapitan natin. Magkano dorado ngayon? 220. Sa mga binluan? 300 ang per kilo na mga isdang binluan, no? Dito sa latagan ni Kuya Warren. Sa mga local salmon, 240 ang per kilo na mga local salmon na inyo pong mabibili. So yan yung latag ni Kuya Warren. Salamat. Thank you Kuya Warren, salamat. So malaking latag ni Barakuda, oh. Ang laki. Pero di magkano ngayon barakuda mo ngayon? 250 ang per kilo, lalaki, oh. Fresh na itang barakuda, sarap na sinigang sa bayabas nito. Yan ang per kilo, no, ng kanyang barakuda at 150 sa mga papakol nating itim. Pero Adi, thank you, salamat. At dito naman tayo kay Ate Beverly sa mga latagan. So ito yung mga kada piraso ng bangus, 100 pesos isang piraso. Tapos mga local salmon. Ayan. Nanay Noemi, bakit iniwan yung paninda nyo ron? Naiinip ako. Tilapia na lang, nainip pa kayo? So ito yung mga latag ni Ate Beverly, no, ng mga local salmon, Tilapia Batangas at mga bangus na kada piraso 100 pesos. Alright, salamat po. Punta natin dito si Kuya Romy. Kuya Romy, good morning. So shout out po. Magkano po yung mga tilapia Batangas po ninyo? 120 pa rin ang kilo. Mapaliit, mapalaki. Ayan ang mga presyo ng kanyang mga tilapia Batangas, oh. Fresh tilapia. Ayan. Gumagalaw pa. Ayun, oh, gumagalaw, oh. Ayun, oh. Di pala gumagalaw, nanginginig lang po yung kamay. Ayan. Napasma po sa kakaliskis po ng tilapia Batangas si Kuya Romy. So, Kuya Romy, wala ba yung mga kaibigan natin dyan? Nandiyan yung MCAT. Si MCAT. Pero si kaibigang MMDA. Wala. Wala sila ngayon. Pahinga muna sila, Sabado naman ngayon.
Sabado magbigay naman sila ng daan para sa mga vendor natin na masisipag dito sa Malabon Fish Market. Ayun. Ayun, shout out to sa mga followers po ni Jam Apparel. At ito po si Kuya Romy. At siya rin po ang may-ari ng account po na Jam Apparel sa Facebook. So Kuya Romy, maraming salamat. Ingat po palagi at mapagmatsyag lagi sa paligid. Tingnan ang paligid. Baka may dumadaan na dyan. At baka masilat. So Kuya Romy, maraming salamat po. Thank you. Patuloy na suporta kay Boss Lando. Ayun, thank you po. God bless. Alright, so tawid tayo dito pa sa mga iba pang latagan na ating pong i-update dito sa Malabon Fish Market para sa kaalaman ng ating mga mamimili sa ating pag-update sa mga presyohan ng latag po dito ng seafood sa Malabon Fish Market. Bigyan na natin yan. So ito po yung mga latagan na fresh tumpukan po ng mga isdang tunsoy sa halagang 50 peso. At yung mga latag po dito ng mga bisugo natin ay presyoan po ng 340. Tapos ganun din po dito sa latagan ng isdang kitang bakoko. Yung halo-halo na isda na po, no, yan po yung mga presyo niya. Magkano ang kalaso? 220 ang per kilo ng kalaso. So yan po yung update natin sa mga latagan po ng presyo, no? At 230 kalahating kilo, bali 460 ang per kilo. Salmonete 160 kalahati, 300, 320. So yan po yung presyo, no, ng mga fresh na salmonete. At ito na yung mga barakuda natin, no? Barakuda 280 buuan sa 300 sa laman. Local salmon 230 naman ang mga kilo. At yung mga presyo dito ng mga isdang pagi sa halagang 150 po ang per kilo. So ito yung mga kaganapan ng mga presyohan sa Malabon Fish Market na ating pong pinapasadahan at binablog sa Malabon. Salamat, thank you. At ito naman yung mga presyo ng mga bangus na kada piraso. May 120, 130 at 150. So yan po yung mga kada piraso ng mga bangus na natagan po dito, no? So ito naman po yung mga pusit kalawang natin, ang per kilo ay 230. At pompano ay 330. Ang lapad natin na mga isda po rito ay 100 pesos per kilo. Tulingan 180. Ayan ang mga presyo. At galunggong natin ay 90 pesos. Ang mga tumpukan at kada piraso ng mga bangus natin dito 150, 160 at 180. Alright, so may mga price po dito 50 pesos tumpok na mga sapsap. Ito po yan. Sa halagang 50 pesos ay meron na po kayong may papangat sa kalamansi o kinamatisan na sapsap na inyo pong mabibili. Ayan naman yung mga 50 pesos, no, na mga kabate. Salay, 100 pesos tumpok. At ito po yung mga 50 pesos din po, no, fresh na mga sapsap din po dito. At tunsoy, 50 pesos po yung mga tumpukan. Ayan yung mga tumpukan na atin pong ina-update dito sa latagan sa Malabon Fish Market. So si nanay ngayon pa lang po maglalatag. Kaya yung mga espada niya, no? Tinanghali ng gising si nanay. Shout out po nanay, good morning. Sa mga ganyan tinutumpok niyo po, nay, magkano po yan? Per kilo po ang presyo. Ayan po yung mga halo-halong isda, ayan. Tinanghali si nanay na maglatag, pero ayan po yung mga presyo ng isda po. May mga isdang purara, bisugo,
bakoko. Yan po yung halo-halo na isda po na inyong mabibili. Per kilo po ang bentahan ni nanay. Sa espada na magkano po kilo? At 2.40 po sa espada, no? Wala kayong posito lata ngayon, nanay. Ay, ito ako, sa ibang lugar po pala, no? May bagyo. Ah, Iloilo. So, nanay, salamat po. Shoutout po. Magandang umaga po. Good morning. Thank you po. At ito po yung mga salmon Japayuki na natagan sa halagang 100 pesos. At yung mga galunggong natin dito, yan po yung mga presyon nito ay 100 pesos, mga tumpukan. At yung kada piraso ng mga bangus na inyo po mabibili rito, ito po yung mga presyo ng kada piraso. 140, 130, 120, no? Yan ang mga magagandang presyo po ng mga bangus po dito. Kaya 120, 130, 140 at tumpukan din po dito 100 pesos. Ayan, binili na ni Kuya yung bangus na latagan at lipat na tayo sa iba pang latagan dito sa Malabon Fish Market na ating pong may update pa. So ito yung presyo ng mga espada natin. Ayan, makakapagprito ka na sa halagang 100 pesos na tumpok ng espada. So salmon Japayuki, yan din po ay nagkakahalaga ng 100 piso. At kada piraso po dito ng mga bangus ay 130, 140. Yung mga per piraso ng mga latag po dito ng bangus. So ang ganda ng mga bangus natin ngayon sa Malabon. At nakita naman po natin yung mga mata nila ay nangingintab at fresh na fresh pong mga bangus. So dito makakabili rin po kayo ng mga bentahan ng naman loob ng kanilang bangus, no? Iniipon po nila at binebenta rin po. At dito rin po yung mga presyuhan ng mga... So shout out po, good morning. Ngayon, no? So ito po yung mga presyuhan, no? Bangus din po yung latag dito, 130, 150, 160, 180. So ikaw na lang po ang pipili ng mga gusto mong bangus na mabibili mo sa Malabon Fish Market. Tapos yung mga tilapyang 130 po yung mga presyo ng tilapyang buhay po rito. Yan po yung kilo. Ayan yung mga galunggong, 100 pesos tumpok. Galunggong babae, no? So shout out po at magandang umaga. Ayan. Hawak niyo po yung plastic. Ayan. Baka isa shout out niyo po yung kamag-anak niyo sa Tacloban. So shout out po sa mga taga Tacloban, no? Ayun. Shout out po, good morning. Karo. So shout out at magandang umaga. So ito po yung mga latag ni tatay, yung mga chapeta po natin, 100 pesos po na mga tumpukan. Siya po yung Shaolin Soccer. Shaolin Soccer. Oo. Yan po yung tumpok, 100 pesos sa mga islang chapeta. Sa mga alamang po natin, yan po yung tumpukan, 50 pesos. Yung mga pambagoong po natin, 50 pesos isang piraso o balot na naka-plastic, no? So yan po yung mga latag dito. Tayo, salamat po tayo, thank you. At dito na tayo sa kabila, sa mga presyuhan na mga latag dito ng GG. Ito po yung presyo, 100 pesos. At 320 sa mga kilo ng ating golden pompano. At presyo ng mga isdang tunsoy po sa halagang 80 pesos ang per kilo. So mababa ang mga presyo ng ating mga tunsoy na natagan po sa Malabon Fish Market. At presyo ni Kabugris. So shout out Kabugris, good morning sa iyo. So ito yung mga latag niya ng mga 140. Yan po yung 140 na mga bangus. Kada peraso at meron siyang 160, malaki na. So
So 160 yung may 1 kilo na yan. At 130. So yan po yung update natin sa kanyang latag ng mga bangus. At yung per kilo ng mga balat ng baka ay 160. Meron pa palang isa pre. Si Jomel. Meron din siyang in-upload doon eh. Ako po, sabi ko, ano ba itong mga to? At 330 po sa kilo na mga golden pompano. Malapit ka rin pala mga humugot eh, no? Yan po yung mga tumpukan po, no? 50 pesos. Dalawa, Mi? Dalawa? Dalawa na, Mi. Alright, yan yung mga in-update natin sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Boss Lando, pa-shoutout. Shoutout po, good morning. General Bibigan, Valenzuela. Ayun. Shoutout po, good morning. Ingat po, ingat. Salamat po. So ganito po yung sitwasyon sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan na atin pong ina-update. So sa mga presyohan po talaga dito ng mga bangus na latagan ay kada piraso pa rin po ang mga bentahan. At na-update din natin yung mga latagan ng presyo ng mga isdang barakuda na sobrang laki. At yung mga tumpukan din po dito po sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga presyohan na ating inikot. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. So shout out sa inyong lahat. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kaibigan natin sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando, shout out po sa inyong lahat. So shout out sa inyo Burnox TV. Shout out kay Ner TV Vlog. Good morning sa iyo. Randy Conan, shout out ng Nabotas. At sa iba pang mga kasama natin sa trabaho sa kasalukuyan na ating project. So shout out sa ating mga safety officer na magigiting sa hanap buhay. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.